haluin. Iwain natin sa dalawa yung chicken wings. Salin na natin. Lagyan natin, hugasan natin to. Sa Batang Quiapo. Hugasan natin to ko. Hugasan lang natin. Tapan natin. Lagay ulit natin. Lagyan natin ng asin. Himasin lang natin. Himasin lang. Patugasan ulit natin. Hugasan lang natin to. Lagay tayo ng patis. Paminta. Lemon. Marinate lang natin ito ng 30 minutes. Tayo na mantika. Tingnan natin. Baliktarin lang natin para pantay.
golden brown na. Ngayon na natin. Lagay natin yung second batch. Balik na rin lang natin. Yan, ito na. Ayan na ulit. Maglagay tayo ng butter. Lagyan natin ng honey. Pag natunaw na yung honey, lagay na natin yung chicken wings. Lagyan na natin yung chicken wings. Haluin lang natin. Haluin. Ipakapit lang natin sa manok yung butter.
Ayan, luto na. Ayan.